ating kalamansi dito sa rooftop. Yan, may tanim ako ng mga ilang puno ng kalamansi dito. Yan. Libre na tayo kalamansi. Maraming bunga. Yan. Inabot na to ng bagyo. Pero ito pa rin, nakatayo pa rin ang ating kalamansi ngayon. Ang daming bunga. Yan. Harvestin muna natin at magsisinigang tayo. Sinigang na bangos. Yan. Lalagyan natin ng kalamansi. Ang bunga. Ganyan lang dito sa Metro Manila. Kailangan masipag ka. Tanim ka ng mga katulad nito, kalamansi. Lipad ang ating mga alagang kalapati. Dami harvestin na natin. Baka may dumating pang panibagong bagyo. Dami yan. Yan, dito to sa rooftop ng ating bahay. Ganit tayo mga ilang puno ng kalamansi para hindi na tayo bibili sa palengke pag kailangan natin ng kalamansi. Yan. Ang bunga to, magsasawa ka sa kalamansi. Pa, malaki. Yan. Dami na rin nating nakuha. Yan, okay na. Yan, yan. Papakita ko, yan. Yan. Halos isang tabo na ako nating kalamansi. Marami pang bunga. May mga kasunod pa. Yan. Yan, meron pa pala dito isa. Laki. Okay, isa. Yan. Okay. Yan. Nakakatuwa, no? May tanim tayo ng puno ng kalamansi. Yan. Okay. Kumukuha din tayo